Good morning mga brosi. Welcome to my YouTube channel again. At today ang gagawin po namin ay mag-duty boundary ng Makabebe at Minalin. Boundary din ng Guagua at saka Minalin po. Bali dalawang checkpoint po yung ating pupuntahan today. At Ayan, nandito na po ako sa boundary ng Minalin at Makabebe. Ayan, mga tropa natin. Ayan, si Chapter President ng Santa Maria. Ibuklod. Pibuklod. Ayun, Pibuklod. Tapos sa Chapter Secretary ng Lourdes Chapter. Ayan, kasama yung kanyang Madonna. Saka si SF Virgo. So, lima ho kami ngayon. Ngayong araw. Pangilang duty na natin? Pangilang araw na? Third day of duty na tayo, no? Oo. Yan. Yung ibang tropa natin, nasa boundary naman sila ng Minalin at saka Guagua. Guagua, Pampanga. Meron po kaming guidelines na pinatutupad. Galing po ito sa Pati nga heater. munisipyo. Pinahiram kami ng heater. Oo, pati heater.
Yun, nagtaka kami na isa. 2, 4, 6, 6 na ho kami. Ano oras ho? 10:35. Ha? 10:35. 10:35? March, ano ngayon? March 23, March 23, 2021. Alas 10 na. 10:38. Wala masyadong dumadaan. Malinis yung daan. Yan, kabilaan yan. Pag-cooperate yung ating sambayan ng Pilipino. Yan po ulit. Masanay kayo sa ganyan pag nagkaroon ng Oo nga. Duty. automatic, alam mo. Kami kasi nasanay na kami. Oo. Yan, magkakasama pa kami dati sa... Wala kapalitan. Mm. Basta hanggang kaya namin. Sigang. Basta pagka, bro, walang aalis to, uuwi nang wala yung kapalit natin, no? Tapos everyday yung duty natin hanggang April 5. So, tsika-tsika lang tayo. Tayo nila press, Ikaw ba yung umuwi kagabi na kamotor? SRMC. Kasama mo si bro, ano? Dalawa kayo eh. Nasa lubong namin kayo. Alas 7 pa lang yun. Kapawyanan nyo kung kapawyanan ng kakanita. Oo, sa gilid ng ganun ng Lourdes, oh. Ayun nga yung driver Kaya tayo kanina. na ito. Yun yun yung sinasabi sa'yo. Siya yung nakabaklang. Dalawa pa din yung driver. Dalawa sila. Kaya inaabol sana na makapagatugas. Yan, at maraming salamat po pala sa mga nanonood po ng aking video. At sa mga nag-subscribe na po sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, nais ko po kayong imbitahan na please subscribe my channel at pakiclick po yung notification bell para po lagi kayong updated sa aking video i-upload. Yun. At shoutout po sa mga kapatid nating OFW. Lagi po kayo mag-iingat at maraming salamat po sa suporta na binibigay po ninyo sa akin sa panonood po ng aking video, sa pag-subscribe po ng channel ko. Ayan, God bless po sa ating lahat. So mga brosis, mamaya na lang po ulit.
Chair Koy, founder chair. Si Sis. Yan. Hi kayo sa vlog. Hi, welcome to my guys. Yan. Si Brotad. Brotad, hi ka muna. Rota to Germen. Ang GML. Nag-ML yan, magkikita ni chairman yan. Nag-ML. Baka sasabihin ni German, pero nag-duty, nag-element sila. Yung iba tropa natin nandun. Yan, pakita ko. Ano sila? Dito po kami sa boundary ng Minalin at Makabebe. Kami, sa Sitro, Minali. Against the latest position po. Renta tayo ng cropik. Ipat ako ng pwesto. Ipat ako ng pwesto. Cropik. Yes. Ay, come on. Si Don Mangalulu. Mangalulu. Puro Mangalulu. Pambengila. Awa. Kumakain po kami ng chicha. Chicha. Tropic. Tropic yan, di ba? Tropic. Tropic. Kasawa namin suka na may bawang sa sili. Sarap. Hindi naman. Kapal dito, kapal dito. Wala po kasing nagdadan eh. Ito po yung original na ano, chicharon. Yung original na chicharon. Sarap. Dito po kami ngayon sa barangay Santa Catalina. Okay, Santa Catalina chapter. Ayan, mga membro natin. Frontliner. Ayan si Founder Joy. Against the light tayo. Dito sa Maluwanag. Si Sir Bali. Anong po sa saan po? Sa Paris sila. Si Sir ang kasama namin nag-duty. Si pangalan. Yan, kasama namin si Sir. Sir, ano kasi pangalan niyo, Sir? Police Staff Sergeant Kennedy Sigat. Ayun, Sir Sikat. Sir po tayo, Sir. Ay, sending na ko lang sa ano nyo, yung sa channel nyo. Social distancing tayo.